Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Alhamdulillahilladhi hadana wama kunna linahtadiya law an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah ila ila wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Meron <tod> tayong hadith na nakakatakot. Talagang Nakakatakot ito at nagbigay ng halimbawa si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung hahayaan mo lamang yung mga taong gumagawa ng kasalanan. No, kung hahayaan mo lamang sila. At bago natin basahin yung hadith na ito, basahin muna natin yung talata mula sa banal na Quran na sinabi ni Allah Subhanahu wa Taala, "Wal takum minkum ummato yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." At sinabi rin sa ibang Talata kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar at mabilan kayo sabi ni sabi ni Allah Subhanahu wa ta'ala wal takum minkum no umma na isang nasyon na nagdadawa nagutos ng mabuti at nagbabawal ng kasamaan at sa ibang talata naman kuntum khaira um, Kuntum khaira ummatin Pinuri tayo ni Allah Tayo, la tayo Arabo ka, hindi ka Arabo, basta Muslim ka. Kasama ka sa mga pinuri ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khaira, kayo ay mabuting nasyon na inilabas sa sangkatauhan. Bakit tayo mabuti? Ano yung dahilan? Bakit tayo naging mabuti? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar, sapagkat kayo ay nag-uutos ng mabuti at nagbabawal ng masamaan. Ito yung dahilan. So yung pag-uutos ng mabuti, mga kapatid, hindi lamang para sa mga scholar. Ang pag-uutos ng mabuti, hindi lamang para sa mga ulama. Hindi lamang sa mga maalam, hindi. Bawat isa sa atin dito, kailangan magutos ng mabuti at magbawal lang masama. Sapagkat kasama tayo sa ummanino ni Propeta Muhammad SAW, nabanggit, kuntum khaira ummatin ukhrijat So kapag hindi tayo kasama sa umman ni Propeta Muhammad SAW, walang problema, huwag tayo magdakwa. Huwag tayo magutos ng mabuti. Huwag magbawal ng masama. Sapagkat hindi tayo kasama. Ngunit kapag kasama ka, at ikaw ay naniniwala kay Allah kasi kasunod ng talata wa tu'minuna billah at kayo ay naniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Lahat ng tao na napapaloob sa uman ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajib sa kanya ang mag-utos ng mabuti at magbawal ng masama. Ngayon, ang tanong, papaano yung mga tao na tahimik lamang? Hindi nagutos ng mabuti, hindi nagbabawal ng masama. Ano yung resulta nito? Ano yung maging kahinatnan ng kanilang buhay dito sa mundo. Ito yung halimbawa. Maliwanag ang sinabi ni Propeta Muhammad SAW mula sa hadith ni Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu ma sa ni Allah subhanahu wa ta'ala mathalul qaim fi hududillahi wal waqi' fiha ayon sa pinakamalapit itong kaulugan ang paglalarawan anya sa isang taong qaim nakatayo lamang sa mga batas ni Allah sa mga limitasyon ni Allah ibig sabihin hindi niya nilalagpasan yun hindi siya lumalagpas sa, limitasyon ni Allah. Wal waqi' fiha. At yung paglalarawan din, yung paghahalimbawa sa taong gumagawa o sumusuway sa utos ni Allah, kamatali qaumin istahamu ala safina. Para sila yung mga tao, no? Naakyat sa barko. Tapos may kondisyon sa pagakyat sa barko. Sila ay magpapalabunutan pa palabunutan muna. Paano palabunutan? Kasi noong araw, kahit sa sa Suratul Kahf na ito, binabasa natin, yung si propeta Musa alayhi salam at si Khadar nag nagpalabunot din yung kwento na yun. at sa panahon din ni propeta Yunus maraming kwento nung araw kung sino'ng sasakay sa taas at sining sasakay sa sa baba ng barko alam niyo na sa taas yung syempre kita mo yung lawa o kita mo yung karagatan kumpara sa ilalim ng uh, uh doon kay nakasakay sa ibaba ng barko ganyan yung mga uri ng barko nung araw mayroon sa baba at mayroon sa taas siguro hanggang ngayon may mga ganyan din. Ngayon, ito yung halimbawa sa kanila. Nagpalabunutan sila yung mga tao na ah, sasakay sa barko. Ito yung halimbawa ng mga taong hindi sumusway kay Allah at sumusuy sa kanya. Para sila nagpalabunutan na sumakay sa barko, ang sabi fasara ba'dhum fa'a'laha wa ba'dhum Yung nangyari after ng bunutan, ang iba sa mga tao na sa taas ng barko at ang iba naman ay nasa baba. طيب اني كسنود نيتو وكان الذين في اسفلها اتيمانا كثير سببا نمبركو نو يمانا سببا نمبركو no, اذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم مروا على من فوقهم فان تركوه فقالوا لو أَنَّا خرقنا في نصيبنا خرق ولم نؤذي من فوقنا Yung mga nasa baba, tuwing kumukuha sila ng tubig, syempre, kailangan nila ng tubig, ano yung ginagawa nila? Umakit pa sila saan? Sa taas. Tapos, bababa ba, ba, uli. Kapag kailangan ng tubig, akit uli sa taas. Kapag, uh, tapos, kumuha ng tubig, baba uli. Kapag kailangan ng tubig, akit uli. So, sinabi ng mga tao na ito yung nasa baba, ano kaya? Butasan na lang kayo natin yung barko para hindi tayo mahirapan. No, kumuha tayo rito para hindi natin ma-sabi rito, walam nu'zi no, man fawqana upang hindi natin mapinsala yung mga nasa taas ng barko. So yung sabi sa hadith nito, anin an ano yung kasunod ng hadith? fa'intarakuhum. Kung hinayaan lamang ng mga nasa taas yung plano ng mga nasa baba. Wa ma'aradu at kung anin kanilang kagustuhan halaku jami'a. Lahat sila ay malulunod. Mapapahamak. Mamamatay lahat sila. Wa in akhadu ala aydihim. Ito na. At kung hawakan ng kanilang mga kamay, ibig sabihin, pipigilan sila sa kanilang mga kamay. Najaw wa najaw jami'a. Sila ay magtatagumpay, ligtas, at maliligtas silang lahat. Taib, Ano yung pakaulugan ng hadith na ito? Mga kapatid, ito yung, pag yung hadith na ito ay pagbibigay halimbawa o pagbibigay larawan sa mga taong sumusunod sa limitasyon ni Allah, hindi lumalagpas sa kanilang limit sa limitasyon ni Allah, at yung mga taong sumusuway sa kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ano yung halimbawa? Kapag meron ka nakitang mga tao, naikita mo, at wala kang pakialam, yung kanilang kagustuhan, hinahayaan mo. Katulad ng hadith na ito. ba? Diba? Hinayaan mo sa kanilang uminom ng alak, hinayaan mo sila sa musika, hinayaan mo manood ng haram, makinig ng haram, kumain ng haram, magbenta ng haram, kumita sa haram. Wala kang pakialam sa kanila. Ano yung mangyayari? Pati ikaw mapapahamak. Kasi sabi rito, wa in fa kung iniwanan lamang kanila mga kagustuhan no hinayaan sila sa kanilang mga ginagawa at sa kanilang kagustuhan halaku jami'an lahat sila ang papahamak at may talata sa banal na Quran na sinasang ayunan ng hadith na ito ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa matakot kayo anya sabi ni Allah sa fitna sa parusa na yung parusa na yan ay espesyal lamang saan sa mga taong gumagawa ng kasalanan. Yung parusa, halimbawa, uh, naalala ko may khutbah si Sheikh Khaled rashid sabi niya, pinintahan yung Indonesia, yung nagkaroon ng malakas na tsunami doon, siguro 2004 ata, 2003. Hindi ko na maalala. Uh, yung nangyari yung tsunami, anong taon yun? Naalala niyo ba yun? Diba mga ganun yun? 2000, parang ganun. O oh, sa Indonesia, may tsunami. Yung sabi ni Sheikh Khalid rashid oh, sabi ni Sheikh Khalid rashid pinunta niya yung mga tao ron, sabi niya sa kanyang lecture, Madakano yasna'un ha'ula'il qawm. Ano yung ginagawa ng mga tao na yan? Yung mga nandun. Kaya nagkaroon ng tsunami. Sabi niya, nagkwento sa kanya, alak, zina, samantalang may mga tao naman dun. Hinayaan lamang sila. So ganito sa atin mga kapatid, kapag ang isang tao hayaan mo lamang sa kasalanan na kanyang ginagawa at alam mo yan, una, tatanawin ka ni Allah subhanahu wa ta'ala, bakit mo siya pinabayaan? Binigay, malino yung talata na ating sinabi. Kung ayaw mong pahamak, umalis ka sa tao na gumagawa ng kasalanan. Sa lugar ng isang may gumagawa ng kasalanan, kung hindi mo kaya magtuwid ng mabuti. Mayroon ding hadith na sinabi si Propeta Muhammad SAW. Kasi ito, uh, may mga tao, na bago natin ipaliwanag ulit, may mga tao na nagkasabi yung dawa is hikma, hikma. Tama yun. Ano yung ibig sabihin ng hikma? Wad'u shay fi Yung paglagay sa isang bagay sa kanyang kinalalagyan. Eh, ibig sabihin ng hikma. Ang ibig sabihin, ang iba naman kasi natin mga kapatid, lagi nilang sinasabi na yung pagtuturo, yung pag-uutos ng mabuti at pagbabawal ng masama, kailangan ng hikma. Kailangan wisdom. Ganyan, maraming ganyan. Ganyan, kung paano dawa si Propeta Muhammad SAW, kailangan malumanay ka, mainhin ka. Mga kapatid, hindi sa lahat ng oras kailangan kang maging malumanay. Hindi sa lahat ng oras kailangan kang maging mainhin. Yung anak mo, halimbawa, harap-harap ang gumagawa ng haram, sa iba, mahihin ka lang, anak, haram yung ginagawa mo. Ganun lang ba? O pigilan mo siya para magkaroon ng takot? Halimbawa, meron ka nakita, mas ng train o sasakyan. Ikaw ba dandan ka lang ba? Bro, may sasakyan bro. Dandan lang. Ah, ano alis ka diyan. Malumanig pa rin ba? yung <laughs> kamay niya hatakin mo siya para hindi mabagal ng train. 'Di ba? So ganoon dapat tayo mga kapatid. Kailangan sa isang Muslim may lugar 'yung pag-utos ng mabuti, 'yung malaking gagamit ka ng dahas sa pag-utos ng mabuti. Kapag ikaw ay pinuno, may kakayanan ka, gamitin mo yung kamay mo. Tulad sa hadith na ito. Wa in akadu ala aidihim kapag pinigilan sila, hinawakan ng kanila mga kamay, najaw na najaw jami'an. Sila ay ito. mayroong hadith na sinabi si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a minkum munkaran, sino anya ang makita ng munkar, kasalanan, kasalanan, falyughayyirhu bi yadihi." Baguhin niya ito sa pamamagitan ng kanyang kamay. Parang hadith na ito, di ba? Sabi, kapag pinigilan nila sa kanilang mga kamay, yung mga taong gustong butasin yung barko, ano yung mangyayari? Lita silang lahat. Pero kung hayaan nila, sa hayaan lamang sila magbutas, tapos doon nila kukuha ng tubig, ano mangyari? mangyayari? Lulod silang lahat. So sabi sa hadith din, ni Propeta Muhammad SAW sa ibang hadith, pigilan sa pamagitan ng kamay, yung taong gumawa ng kasalanan. Kapag hindi niya kaya sa pamagitan ng kanyang dila. Kapag hindi niya kaya sa kanyang puso, wadalik ad akul iman. Yun na yung pinaka mababang antas ng pananampalataya. Sa atin, mga kapatid, uh, kailangan ng isang tao, matalino. Totoo yun. At da'wa, kailangan may hikma. Kasi yan yung nakalagay sa Banal na Quran. Yan ang sinasabi ni Allah, Udu'u ila sabili Rabbika bil hikmah. Mag, manawagan ka tungo sa landas ng iyong Panginoon ng may hikma." No? Ano yung ibig sabihin ng hikma? Sinabi natin, yung paglagay sa isang bagay sa kanyang kinalalagyan. Halimbawa, yung bata, papa, ano mo dawan yung bata? Yung binata, yung may asawa, yung pinuno, yung normal na tao, kailangan alam mo kung paano magdakwa. Ito yung hikma na tinatawag. Yung ilagay mo kung saan dapat ilagay ang isang bagay sa pagdadakwa. So, ang hadith na ito, mga kapatid, nakakatakot. Musaad, Ang dakwa na ito, mga kapatid, yung pag-uutos ng mabuti at pagbabawal ng masama para sa lahat ito. Day, hindi lamang para sa sa mga ulama, hindi lamang para sa mga scholars, sa mga pantas, sa mga mufti. Hindi. Lahat tayo ay pwedeng magwajib wajib mag ng mabuti at magbawal ng masama. Halimbawa, may kakilala kang brother, hindi nagsasala, payuhan mo, bro, sala tayo. O, di ba? Parating mo, yung maging mabuting muslim ka. May kilala ako na Maranao sa Riyadh, subhanallah. Hindi siya marunong magtagalog, pero mabuting maranaw siya, nagsasala siya ng limang beses sa isang araw. May kaibigan siya na ano, na Kristiyano kasama niya sa trabaho. Hindi Muslim. Parang na-conscious yung lalaki na ito. Ma, ano, ano siya masyado? Kumbang, na-curious ba? Na-curious. Sabi niya, bakit? Nagsasala. Tapos tinanong niya, nagtanong siya, nag-aral, nalaman niya yung Islam, totoong reliyon. Hanggang sa masyala yung brother na ito naging mabuting Muslim, nagsasala limang beses isang araw. Dahil saan? Nakita niya lamang yung brother na nagsasala ng limang beses isang araw. So tayo mga kapatid, kung di natin kaya magdakwa sa pamagitan ng ating kamay, uh, sa, at, sa, ng ating dila, at is sa, sa gawa, nakikita ng mga tao na tayo ay uh, mabuting muslim. So ang na lamang, wallahu alam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.